welcome back to my YouTube channel. Kumusta kayong lahat? Kumusta kayo dyan? I hope everyone's are doing great, in good health, and in good condition. So, kumusta kayo mga ka-friends? Okay lang ba kayo? And then, so for today's video, I'm gonna show you another new unit para sa inyong lahat. And then after that, I will tell you how to avail our installment basis, kung paano kayo mag-avail, kung ano yung mga requirements natin para maka-apply kayo sa units namin. Okay? So, handa na ba kayo mga ka-friends? So, now, I'm gonna show you one unit pick-up type. So, ito na po. Pick-up type Scrum 12 bulb. 4-wheel drive na siya mga ka-friends. Meron na siyang bumper. Ito yung bumper. Yan. Yung tire niya po mga ka-friends is lug tire na siya, cargador tire with mugs. Diyan. With canopy and back seat with step board. Ito. Step board. So, sa amin mga ka-friends, this unit named as Jetro. Jetro po yun sa amin dito mga ka-friends, yung unit na to. Kung sa iba yung name, pero sa amin is Jetro. Yan, nakamag siya mga ka-friends. Tapos, naka-lift up na po siya. Left up na siya. 12 bulb, 660cc, 3 cylinder. Tapos, yung sa loob, ito na. Yung battery is brand new pa, hindi pa siya na charge. Tapos, yung stereo niya is USB type. Yan. Okay. Visor. Yan. Yan, yung chair. Four-wheel drive na to mga ka-friends. Yan, yan. Ikot tayo ulit. 4-wheel drive. Foldable back seat. Ito mga ka-friends. Check it out. It's a Scrum 12 bulb.
So, ang price nito mga ka-friends, yung selling price po natin dito is 230,000 pesos only. Tapos pag cash, meron tayong discount para sa inyo mga ka-friends. Okay? So, yun. So, yun mga ka-friends. So, back tayo sa installment kung paano ba mag-a-apply, kung ano ba yung mga requirements natin. So, sa gustong mag-apply or kukuha ng unit through installment basis, madali lang po mga ka-friends. Meron lang tayong form, application form na i-fill up natin. Tapos, after that, i-CCI kayo for investigation, and then meron tayong mga requirements to comply. So yung unang requirements natin mga ka-friends, mga basic lang talaga. Number 1, 2 valid IDs. Number 2, 2 pieces yun mga ka-friends, 2 valid IDs, dalawa. And then 2x2 picture ID, 2 pieces. And then Proco billing. Yung Proco billing natin mga ka-friends, yung latest na Proco billing, okay? And then fourth, proof of income. So kung employed kayo, payslip. And then kung meron kayong business permit or something, ITR or something, DTI, mga ganyan, and sidula, and barangay clearance. Yan lang po. Tapos, need tayo ng 2 co-makers. Ang co-makers natin mga ka-friends, kunti lang yung requirements nila. 2 valid IDs, 2x2 picture, sidula, and barangay clearance. So, ulitin ko. So, sa dalawang co-maker, need tayo ng dalawang co-maker. Yung co-maker natin ay dapat meron siyang 2 valid IDs, 2x2 pictures, 2 pieces yan, sidula, plus barangay clearance. So, yung co-maker natin mga ka-friends, hindi siya pwede na spouse. So, yung co-makers natin ay pwede naman relative, pero hindi siya nakatira sa bahay nyo. Kailangan nakaseparate siya. And then, yung mga friends niyo, pwede din mag-co-maker. So, yun lang mga ka-friends. Ang dali lang, di ba? So, and then, after that, you submit. Ipaprocess natin yan for approval. So, yun lang. So, pag cash, wala nang hassle pag cash. Diretso lang. Tapos, meron tayong discounts kapag cash. So, kung meron kayong mga tanong mga ka-friends, kung meron kayong other questions regarding our units, regarding about the installment basis, just free to contact me, okay? Meron akong contact number sa end na video na to. You can call me or you can text me about the installment or cash or the other inquiries or other details of the units. So, siguro yan lang po muna mga ka-friends. Sa susunod, iba na namang units para po sa inyo. And pasensya na sa mga sasakyan ang iingay. Dito kasi ako sa tabi ng road where naka-display yung mga units namin. So, yan lang po muna mga ka-friends. So, I hope na-enjoy kayo. I hope magka-contact kayo for the units or any concerns or any queries.
So, yan lang po muna. And then, sana mag-ingat kayo. Keep safe everyone. And have faith always ni God. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe. Click notification bell. Share, watch. And thank you so much sa mga nag-subscribe pala, sa mga nag-like. I hope you will continue to support me. You will watch my videos. So, yan lang po muna. God bless everyone. Bye-bye. Bye-bye.